Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, Diyos marahin na aga po sa Indogabos mga tugang na tagapag hinanyog sa mga programa digdi po sa RPN DCKI, the Pioneer Radio Station here in Rincon, Nada. As usual po, yan na naman po kita sa sarong oras, may kabanga sa programang Bicol Connection ni Elma de Lima Gaspe ay si ano pala, Joey Habana Lim. Ayun po, inagaw ko na naman yung program niya. Dahil po, medyo sabi ko nga ni pag maprograma kita para take it easy, parang ano lang, dahan-dahan lang po talagang sangon yan pati magdudugtungan sa kuyang programa Bicol Connection. Connected na rin po from Bicol Connection, mabalik po sa Urulay sa barangay. Kaya madyan na po kamo, mag-iribanan kita tanganing igwa akong katabang na pag-urulay-ulayan ta daw ining mga manunungod sa mga pangyayari at mga nangyayari sa tuyang palibot-libot, lalo ining kontrobersyal, nagiging kontrobersyal ng gusto ngunyan ining takabi pati ang pigpaparahapot sa barangay, manunungod ka ining 4 piece, ining kadakol milyon ang mawawara. Kaya ayan po, dapat we must be prepared. Yung mga sabagay, di bali sana kung yung magkakataranggal po ay yung sinasabi nga ning nagkaigwa na po ng pag-asenso na nag-start po sinda na nasa elementary, nakapag high school na po, and then nakapagtapos na ng college, and luckily nakapag ano na po sinda, nakapag abroad na, kaya medyo umaasenso na po ang sa indang buhay ngunya na mga panahon na ini. So dahil po kita magpara turog-turog lang kaya dyan si mga dahil man talaga yan igwang pigpaparasabi na pigagamit daga ining porpis sa mga pagsurugal o dahil man siguro kasi ang iba kasi lalo na yung mga laborer, lalo na po yung nasa mga laborer po sa construction. Pag Sabado po ay sahod day.
Bako lang po ang Sabado Lava Day kung di sweldo day or sahod day ka itong mga lingguhan. Yung mga lingguhan po ang pasweldo. So, minsan nakaka-arampangan man po yan sinda through the relaxation po. Pako, dahil man siguro, gura naman sa naan ko yan. Gura naman sa naan dako ko adyan sa 4 piece. Hanggang tulo ba o hanggang 4 na aki lang ba? So, but anyway, madyan na po kamo ang oras po, alas 8:40 na po ngunya na pagkaaga na Sabado. Hulyo 23 na po. Hulyo 23 na. Nako, itong mga barangay po na mga beneficiary ka itong Kalahi Seeds. Nako, sobrang pahirap naman pang ginagawa nindo. Ya kamong mga nagpapasunod kan guidelines. Taano man yan iba't iba ang guidelines ninyo. Nakapirang dubli na po. Ini mga barangay. But anyway, yan sa tuya po makakaibanan ngunyan. Mayo pong iba kung di sa technical side. Andyan po si Sir Janice Toriano Oco. At nandyan man po sa information, si Tony Matic Saison. Ayan, Tony Matic Saison. And of course, yan man po duman sa transmitter, si Joe Wanner, alias Mamok Di Villa. And of course, ang sa iyang Angel de la Guardia, si Rodel Cesar. And of course, ako po ang sa inyong kaibanan at kapirming kaibanan kada Sabado at minsan Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes po, reliever po kita ni Karondang Joey Habana Limta. Joey, get well soon. Magpahingalo ka ng todo, tanganing dai ka nabibinat. Madyan na magtandim kita, di kita magparasurulo-suluan. Although, nakareliever ako sa iyo, nakareliever si Jun Batan, at least ikapananggad ang regular host ng Bicol Connection. Ayan po ang sabi nga ni si Joey, ayan po. Si Joey Habana Lim sa programa Bicol Connection. Ayan, si Joey Habana Lim sa programang Bicol Connection. Pero bako nangun yan. Nung yaon na idigdi si Kagawad Elma de Lima Gaspe sa Bicol Connection. Ayan, naginanyog pa naman si Madam Monica Perique, ang Tres Marias na tugang kan sa tuyang regular host ng programang inita. Si Lenlen and si Melanie Mendoza, ining Tres Marias na ini. At ang medyo si Madam Monica Perique of Limassol Cyprus na ini magtrugang na ini, masyadong concerned po sa namamatian kan sa endang kuya na si Joey Habana Lim. Magpabulong ka, ay magpalakas ka. Be strong, Joey, kayang-kaya mo yan. But anyway, good morning to Monica Perique and of course kay Loretta Cornelio Ilas who is watching right now. But anyway, bago kita kung ano-anong matapik ta from Bicol Connection, bago kita mag-connect to any provinces to the 6 provinces of Bicol region. Ay ining si Vice Mayor ng Iriga City ay sa eleksyon po. Sa eleksyon na ng mga liga ng Vice Alcalde na ginibo po sa Naga City kan anong aldaw ba to? Vice Mayor ng Iriga City, luckily he is the one who was elected as bagong halal na Lega Vice Mayor Lega President po. Si Vice Mayor Edsel Baskiturog diri paggisungon. Baskiturog diri paggisungon. Ay bakong araw keta maskiturog da agisungon ining si Vice Mayor Edsel Honorable Edsel Di Maiwat. Ginibo po ang election sa Naga City sa liga ng mga alkalde mula sa 35 municipalities and 2 cities of Camarines Sur. Ayan po, ganyan, aram ko na, we have the 35 municipalities, 2 cities, at ang Vice Mayor ng Iriga City, ang bagong nahalal na Liga President sa Camarines Sur. Okay? Vice Mayor Edsel Di Maiwat, congratulations po.
Ayan, ibandera mo po sa buong Kamsur bilang president ng Liga ng mga Vice Mayor ng Camarines Sur. Ibandera mo po. At sana makipag-ugnayan ka sa kanila. Whatever is their mga new mga update na kanilang mga dinadar sa kanilang nasasakupan. Lalo na po ang Naga City, kadakol po kan mga projects ng Naga City, not only the sangguniang panlunsod, kung di ini mga SK. Ayan, ang SK po sa Naga City, they are working really. So, layo ng halala na palakasin. Palakasin at pahusayin ang mga kakayahan. Pahusayin at palakasin ang mga kakayahan ng mga vice-alkalde ng probinsya. Just imagine we have 37 vice mayor kasi 35 na municipalities and 2 cities. So, sa panayan po, sa pakikipag-ulay po, ang masabi po ni Edsel Di Maiwat, Vice Mayor ng Iriga City, ang bagong elected na Vice Mayor Liga ng mga Vice Mayor ng Camarines Sur. Ang hari niya dapat magtulungan lalo na sa public welfare. Talaga naman, that is yan ang pinakang advocacy of all those elected officials. Na magtulungan lalo na sa mga public welfare. Kasi ang kaya nga kamuyaon dyan, binutuhan kayo, iniloklok kayo sa kapangyarihan na mga Vice Mayor, and now bako lang Vice Mayor kan Iriga, kung di Vice President po ng Liga ng mga Vice Mayor ng Camarines Sur. So itutok po ninyo sa public welfare and dapat na iset aside ang politika. Pero maski na nga ni pinagsasabi niya iset aside ang politika, andyan pa rin ang politika. Hindi gumagalaw na talagang nagkakanya-kanya pa rin. Sinasabi na set aside ang politika. Pero ang politika, permiyaon pa man din. According to the source. Ang tamang oras po, alas 8:47 na po ngunya na pagkaaga, July 23, 2022. Samantala, una na rin itong nagpapasalamat bago pa man siya bago siya nanalo ng President ng Liga ng mga Vice Mayor ng Kamsur. Samantala, prioridad ng lokal na pamahalaan ng Iriga, prioridad. It is the priority of the local government of Iriga City ang pagkakaroon ng modernong city hospital. Matagal na po yan. Modernong city hospital, public college, at mga health services and facilities para sa magandang serbisyo, lalo na ngayong uso ang iba't ibang karamdaman. Yun ang mahirap sa atuya kung saan nanggagaling ining mga modern na kasakitan, kahirapan, kailangan. Kaya po, pagtuunan ng pansin. At sana naman, ito nga ni Igwa ng Ayao, ayan, nagirumduman ko, nung groundbreaking po ng City Hospital, nagbigay na po dyan ang satuyang our very own dating Senador Laila de Lima ng 70 million. Ayan, pwede nang yan po. Magandang puhunan na yan. So, talagang sana maipatayo na yung City Hospital na yan, na magpatuloy kaining bagong administrasyon ni Honorable Rex Oliva and sangguniang panglunsod. Kailan man kayo mamamahagi ng Sustainable Livelihood Program? Ini ang pinagpaparahalat ko. Taday ko nag-aram, pero maybe gabos naman sigurong barangay pinagtatauan kayo ng Sustainable Livelihood Program itong DSWD sa mga benepisyaryo ng Livelihood Assistance Grant sa mga sumusunod na mga bayan sa lungsod ng Sorsogon. Aktibong mariining Sorsogon, Catanduanes. How about ining Masbate and Kamsur and Camarines Norte?
Sa bulan, ayan, bulan Sursugun po, there are 247 benepisyaro ng 2,475. Ano ba na ini? Ano bang klaseng ano ini? Livelihood na ini na ang puhunan lang ay 2,475. Sa Sorsogon City naman 148 beneficiaries natin 2,215. And sa Preto Diaz 53 din ang beneficiary. Ang beneficiaries na ini mayroon sinda ng 772,000. 772. What kind of livelihood na ini? Sa Erosin, meron din silang 295 beneficiaryo and 33,230 3,000 ano ba ini? 230,947. Oy, millions ini. So, isinagawa ang payout noong July 19 hanggang kahapon na nung ano na yun sa tulong pinansyal na maaaring gamitin bilang dagdag puhunan o kapital na maliliit na negosyo o pantustos sa paghahanap ng trabaho ng isang pamilya. Ito ay isa sa mga ayuda ng pamahalaan ng nag-aagapay sa mga pamilyang higit na naapektuhan o patuloy na maapektuhan ng kabuhayan sanhi ng COVID-19 pandemic. Para sa buong detalye ng payout ng Livelihood Assistance Grant, maghintay ng abiso mula sa inyong mga barangay LGU o nakatalagang kawani ng ining SLP sa inyong mga lugar. Minsan sana habo ko nang magpara tara manunungod kay ning COVID. Medyo nakakaano na po, parang utang-utang na tayo. Just imagine going to 3 years na kita kay ning COVID na ini. Pero dapat po talaga pag ulayan ini taning all everybody must be aware, especially yung mga nasa administration po na although hindi sila nagpapabaya sa pagtalakay o sa pagpasunod kan mga guidelines kay ini dahil araw nga ni kaini, ang DOT Bicol nakapagtala ng 27% increase sa tourist arrival sa rehiyon. Ayan po, may 27% kita sa Department of Trade, Department of Tourism, ayan, Department of Tourism na ini ang hinahalata, ini ang talagang hinihintay natin. Hinihintay natin ini that because ini mga tourist na ini mga turistang ini, it helps a lot. It helps a lot sa tuyang mga sa tuyang economy. Aminin hindi, mang laking bagay nitong mga tourist na ini. Just imagine nag-increase ng 27% sa tourist arrival sa region natin. Inanunsyo ng Department of Tourism, Bicol na tumaas sa 27.56% ang bilang ng mga turistang dumarayo sa rehiyon ngayong taon kung ikukumpara nitong mga nagdaang taon ng 2019, 2021, 2020. So, batay sa datos ng ahensya, as of June 30, 2022, umabot na sa 1,876,347 ang mga domestic tourist na nagpunta sa Bicol, habang nasa mahigit 13,000 naman ang mga foreign tourist o mga turistang nagmula sa ibang bansa. At mas hopefully magdadatingan pa sila. Maraming magdadatingan na mga mga local tourist
Ini mga domestic tourist na ining inaapunta at saka siyempre ini sa to yung mga foreign tourist na na darating ngayong kapiestahan ni Inang Peña Francia during our celebration ng Peña Francia Festival. Kaya nga pinaghahandaan ining maraykan sa tuyang administration, lalo na po ang Naga City. So, ayon kay Sigrid Niebres, Regional Executive Assistant ng nasabing ahensya, ang pagpapatupad umano ng mga ng mas maluwag na COVID-19 restrictions sa rehiyon, ang nakikita nilang dahilan ng pagtaas ng tourist arrival sa Bicol. Nagpapatupad na kasi, maluwag na. Kasi kung tayo lang ay panatilihin natin using a face mask and then social distancing sa mga maraming tao, may iwasan tayo ng parang manormal na kita. Kahit man lang digdi sa Bicol region, manormal na kita kaining COVID-19 na ini. So, dagdag pa nito, kumpiyansa umano ang tanggapan na tataas pa ang naturang bilang ng mga susunod na buwan, ngunit panawagan pa rin ng opisyal sa lokal na pamahalaan, to local government, to local administration na paigtingin ang implementasyon ng public health standards kontra COVID-19. At sa tayo, hindi lang kasi itong administration, kasi ang gusto ng administration ay manormal na kita. Pero kung kita mismong mga namamanwaan, kung kita mismong namamanwaan, ay talagang katitigas ng payo niya to. Sadyang matitigas lang ang mga ulo natin. So, makipagtabangan na po kita. Let us work hand in hand. Tanganing manormal na kita, ang mga negosyo ay unti-unting bumangon, at ang mga turista ay unti-unting magdatingan. It helps a lot po, sabi ko nga, it helps a lot itong ating mga tourists, not only in the Bicol region. Just imagine, pagdadating mo sa airport pa lang may terminal fee na yan. That is the income from the tourist. Ininganing mga administrador, from SK, from youth to anybody, to barangay, dagal lahat nagkikreate po sinda ng mga how, kung paano lilikom ng pondo para makatulong tayo sa administrasyon. Kasi talagang lugmok na lugmok po ang satuyang bansa. Ang ating bansa po ay lugmok na lugmok. So, makipagtulungan na po kita. Hindi yung ang lagi lang iniisip natin ay kung ano ang maibibigay, ay kung ano ang ayuda. Always ayuda ang iniisip ta. So, we must be helping hand in hand. So, araw gani kayo ning ginaibo sa Goa. Ang Lamon National High School sa Goa, Camarines Sur, benepisyaryo ng malilikom sa Color Fun Run for a Cause. Ayan po. It is a Color Fun Run for a Cause. Nagpa-fun run sila na may dahilan sa Goa, Camarines Sur. Hindi yung basta lang kita mag-walking-walking dyan, magduman-duman kung saan ta gustong magduman. Isipon ta na kita bilang sarong mamamayan. Bilang isang mamamayan, we have to think kung ano ang magigibo ta, inutunta sa satuyang barangay. We have to contribute ang kung ano man ang kaisipan niya to na makakatabang, inutunta sa barangay ta. And then the barangay will be the one. Siyempre, aasistihan kayo ng gusto kung ano ang mga gusto ninyong maitabang, iparating lang sa mga barangay. Ginawang mas kaya sa Goa, sa Goa, Camarines Sur, ginawang mas makabuluhan ng lokal na pamahalaan ng Goa, Camarines Sur, ang pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong taong 2022. Kasi July to August yun, it is a Nutrition Month. Kaya sa atyan sa Urulay sa barangay ay magtatapik na naman ako ng mga nutritious foods because that is the one needed by the children 0 age to 5 to 1,000 days. And of course yung iba pang mga ginagawa sa barangay para lang
itong mga itong mga lack of nutritious foods ay matabangan, and itong mga underweight children ay matabangan through this Nutrition Month ngayong taong 2022. So, ang tamang oras ngayon, eksakto alas 9 na po, ngunya na pagkaaga. Medyo makulimlim, pero okay lang po yun. Yung mga nagraralaba dyan, maglaba-laba lang kita. Dali-dalian ninyo taining oran tabagay, igwang schedule. Tagi-schedule ang oran na every afternoon, mag-uulan-ulan. Ay sana nga ni ang ulan, napirmi na lang sa banggit nga ni magayon-gayon, marahay-rahay, ang sa tuyang pagturog, lalo na si mga mayo man lang kahit maski electric fan, kawawa naman yung mga bata, mainit baga. Pag mayo kang electric fan. Pero dapat nga natural air lang po kita. Dahil para electric fan, talalo sa mga bata, kinakabagan. And minsan masakit sa payo, masakit sa ulo yan. Ang hangin ng electric fan. So si mga naglalaba dyan, bilis-bilisan niya to. Ako nga ni alas 4 pa lang, yan yung mga ibinabad kong mga tuwalya. Ibinabad ko nung isang araw dahil inis na inis ako ang dudumi ng tuwalya ng mga apo ko. Ay, inis na inis pa naman ako makakita ng maruming tuwalya. So ibinabad ko the other day pa yun, yung dalawa ay talaga pong kinuskos ko na kahapon, ayan tuyo na. Ang nakita ko, nilagay lang doon sa ibabasura na naman, pang trapo na si mga tuwalya. Ay mayong matagal na gamit kayan kung pag medyo marumi-rumi na gagamitin na naman hindi man lang lamahan, ando doon na sa pangtapon. So nagsermon ako, kinuha ko. Okay, sabi ko, ako ang mag-aano nito. Ako ang ako ang magbababad nito, ako ang lalaban nito, pero ako ang gagamit. So ayan po. Nilabahan ko na nung the other day din, kinuskos ko, pinag-brush ko, ibinabad ko, ayan po, ayun, ginamit ko na kasubago. Maganda yung wala namang sir, kailang itong mga bata talaga ngunyan, magaling lang sila gumamit ng mga malilinis. Pero when it comes to labahan na, ay isos kita, magtuturoan na kung sinong gumamit. So sabi ko, labahan ko yun dahil pang trapo man lang sa lamesa o pang trapo man lang sa sahig. Pero yung isa ginamit ko na dahil puti pa naman. Ang puti-puti na ginamit ko kasubago. Sabi ko nga dun sa apo ko, tingnan mo, itong ibabasura na naman ninyo, itatapon ninyo. Kung hindi ko nakita, tinapon na lang yon. Kaya sabi ko, tingnan nyo, ang puti, pati yung face towel. So, yung mga paralaba dyan, hanapin ninyo yung mga labahin ng mga anak-anak nyo. Dahil minsan itinatago nila. Lalo pag nag-utos ka maglaba sila, ay nako po, itatago lang yan. Pag-utos ka lang magsasaing, nako, mamaya mo nun, kunwari tulog na. Pero silip-silip lang yan. Tinitingnan ka lang kung ano nang ginagawa mo. Ayan ko, yung mga bata ngayon talagang mas dinidyos nila ngayon. Mas dinidyos nila ang kanilang mga gadgets. So, balik daw kita sa Goa, kaya ning fun run na ini sa Goa, Camarinesor. Maliban sa typical na aktibidad, nagagawin ang color fun run for a cause ngayong July 30, 2022. Nagkaroon na rin ng fun walk. Ayan, fun walk nitong mga senior citizen. Sabi ko nga ni ang mga senior citizen, bako niyan fun run, fun walk na lang. Pero itong paglakad bang alalay na lang dahil ang karamihan dyan may high blood na, diabetic na, marami nang mini-maintainer na bulong sa endang mga kalusugan. So, nainot na kayo nagkaroon na rin ng fun walk. Sana, wako lang sa Goa. Sana, kaya lang nagbuuran kasi, mahirap tag-ulan tayo ngayon. Pero naginibo ka na Goa, Camarinesor, nagkaigwa ng fun walk ng mga senior citizens kung saan may papremyo pa at gagawin na ito buwan-buwan. Ay wag buwan-buwan kasi pag buwan-buwan mahirap naman mag-solicit, mahirap maghanap ng pang-premyo. Diba? Salvacion Oloroso, napakahirap, mahirap maghanap ng alangan naman kukunin mo sa sarili mong bulsa. Pag nag-sponsor ka kasi ng ganyan,
O dapat yan, may registration. At least may registration na 50. Kasi pag isarang 100, sabi niyo, wala na, walang sasama dyan. Yung 100 ko, ipamalingki ko na lang. So, but anyway, sa naging panayam ni JP Pares, Acting Municipal Nutrition Action Officer, sa bayan ng Goa, sinabing 200, ayan po, sinasabi ko pa lang Ang registration po ay 200 ang registration fee. Ang 100 pesos naman ay para sa semento. Bakit may semento? At ang 100 donasyon sa bagong established na Lamon National High School. Ay, hindi. Okay, good morning, Salvacion Oloroso. Okay, kaya pala ining registration fee ay 200. Kasi may paghatian pala, dalawa ang pinoprograman ninda. Dalawa ang gusto nindang punduhan. Ang 100 ay para sa simento. Ano kaya sisimentohin nila? At ang 100 naman ay donasyon sa bagong establishment na Lamon National High School upang makapagpatayo ng makeshift building na gagamitin bagong silid-aralan sa naturang paaralan para sa nalalapit na pasukan. Ay, ayun pala. Yung 100 pesos ang pag-ano pala nila ng simento ay newly classroom. Ipapagawa sila ng at least 1 classroom man lang sa Lamon National High School. Okay yun. Ayan, may legacy kayo. Kasi dapat ang mga pinagpa-projecta ngayon, yung makikita talagang tangible project. For any project po, maliit man lang o malaki, it must be tangible project and magiging legacy ng samahan ninyo. So, maliban riyan, may nakatalaan namang budget ang LGU. Ayun, baka magsasanib persa sila, may budget din ang LGU. Kaya lang, kung dito lang naman sa mga fund run, magkano ang isang building ngayon? Magpaano ka lang ng isang inner street lang na 100 meters, magkano yun? Maabot na po ng nasa 400,000 na. So how many members do you have in this pinag-form ninyo na color fund run for a cause? So mahigit 200 mga participants ang target nilang makakadalo sa nasabing aktibidad. Kung 200% 200 participants, ayun registration fee is 200. How much yan? 200 times 200 nasa 400,000. Ganun ba? Ay, baka mali ako, mag-abono ako nito. Dahil 200 times 200,000. Ay, 200,000. Kasi ang gusto nila ay target participants ay 200. So kasama ang mga empleyado ng LGU, ng barangay official at mga guro. Iniimbita naman ang lahat na makidalo sa kanila, lalo na hindi sayang ang perang bibitawan nila. Ay kung ako magbibigay na lang ako ng 200, wag na lang ako sa bagay Senior Citizens Fund Walk. Doon ako kasama sa Senior Citizens Fund Walk. Dahil pag-araw kayo na may fun walk, ay daanin lang ninyo sa kwentuhan. Dahil walk for fun, fun walk with cause po. Yan po. Dahil, ayan, magandang advocacy ang ginibok ni mga taga, neto. Pero with the help kasi, nagtandim sila ayan ang dapat kayan kasama si mga LGUs, the barangays, etc. etc.
Okay, ini man ang fake news at disinformation. Pero may kitang ano ba yun nga pinauso kay ining fake news na ini? As tangon yan, mayo nitong author nitong mga fake news na ini, may fake news pa rin daw. O, may naiwanan pa rin yung mga para promotor ng mga fake news. So, ining fake news na ini at disinformation dahil lang ng mababang turnout ng bakunahan sa Bicol according to Department of Health. So, aber, ano ang totoo dito? Naniniwala umano ang kagawaran ng kalusugan sa region na ang mga kumakalat na fake news at disinformation sa social media hinggil sa bakuna kontra COVID-19 ang dahilan kung bakit mababa ang turnout ng bakunahan sa Bicol. Ano bang fake news at disinformation? Ayon kay DOH Bicol Regional Director na si Dr. Ernie Vera, dismayado umano siya sa mga paratang at maling impormasyon na ipinapakalat ng iba't ibang mga social media sites. Ayan po. Partikular ang umano'y masamang epekto sa kalusugan ang bakuna. So, batay sa na pinakahuling pagtala ng ahensya, nasa 75.76% pa lamang ang vaccination coverage sa rehiyon na katumbas ng mahigit 3.8 million na mga Bicolanong tumanggap na ng bakuna. Noon pa man yun, wala pang bakuna, talaga may mga kumakalat na if what is the side effects of this vaccination. Ano kaya ang totoo? Siya natural, dahil man. Hindi mga nagpapatubra pa, ano kaya niya, I just don't know. Pero ang dami nga namang kumakalat na ang side effects daw nito will be I don't know, sinasabi ko lang dahil that is what I've heard. If it is fake or true, dapat I don't know. Na after 3 years daw doon natin makikita if what is the effect of this vaccination. So, kaugnay nito, patuloy ang panawagan ng Departamento ng mga Bicolano na huwag nang mag-alinlangang tumanggap at magpaturok ng bakuna dahil ligtas umano ito at dumaan sa masusing pag-aaral ng mga eksperto. Sa ngayon siguro. Ayan, intriga din ako. Ay nako. Matatanda ang kabilang rin ang Bicol sa mga rehiyon sa bansa na may mahabang turnout ng vaccination sa gitna ng muli na namang pagsirit ng mga naitatalang kaso ng nakamamatay na COVID-19. Magano daw kita sa ini mga illegal na ini. Lalo ini mga illegal drugs na ini, aywan ko ba, ay dapat lang talaga, ako, I go with yung pagkuha ng driver's license na dapat talaga may drug testing. Dapat talaga. Kasi, organic ini, 7 drivers na positibo sa drug testing sa Naga at Camarines Sur. Hindi lang sa Naga para, kundi dahil Camarines Sur, ay there are 7 drivers. 7 mga driver ang nagpositibo sa drug testing sa Naga at Camarines Sur. Sa sorpresa ng Land Transportation Office, Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA. Thank you, Tony Matic Saison. So, according to LTO ng Naga City Drug Enforcement Agency, which is the PDEA, kasama ang Highway Patrol Group na hindi nagustuhan ng mga gumagamit ng individual na gamot, 91 na driver sa Bicol Central Station sa Naga City ang sumailalim sa drug testing.
Dapat kayo ni surprise. Dapat surprise. Isang bus driver at 5 tricycle drivers ang nagpositibo. Ayan, sumasakay pa naman ako ng tricycle sa Naga. Just imagine ini mga tricycle drivers na ini. Kaya minsan hindi mawala-wala talaga ang na-aksidente. Kasi pag hindi natin alam kung ano na talaga ang nangyayari sa satuyang mga bihikulo. Kasi siyempre pag napagtripan siguro ng tumatakbo, naku po, hindi ko alam kung anong ano. Kaya lang minsan naman, according to drivers, kaya sinda gumagamit ng ano na yan kasi hindi raw inaantok. Ayan po. Yan pala ang ano nila. Ang iba di mas maganda na yung sinasabi nilang ano ba yun? Yung lagi ka na lang magkape. Or magsigarilyo. Kaya lang pag aircon naman ang dinadala mo. Pero isa naman itong isang bus driver ang nagpositibo. Anong bus kaya ini? So, sa operasyon naman ng grupo kaugnay ng Oplan Ligtas Kalsada kontra Droga sa Pamplona, Camarines Sur, 9 na mga driver ang dumaan sa drug testing. Isang truck driver ang nagpositibo. Kita mo, truck driver. Dinala sila sa impilan ng pulisya at impounded ang sasakyan. Kung mapapatunayan ng confirmatory test, mahaharap sila sa kasong paglabag sa RA 105860, ang Anti-Drunk and Drugs Driving Act of 2013. Ang dipisil kaini kung aywan ko ba, ang dipisil ang masakit kaini kung ining nasasabit sila ning aksidente. Ang mga maraming nadadamay. Saka in besides, medyo bang mga aywan ko ba? Daw ang anan ko niya. Nanay iniwan ang 2 anak sa pulisya upang hanapin ang kasamang senior citizen at minor na anak. Ano ba ito? Kung anong mga bareta ang talagang naatubangan ta. Habang nagpapatrolya ang ating mga kapulisan ng maulang umaga noong may napansin ang isang balisang ginang na naglalakad ng pabalik-balik na tila di alam ang gagawin, na nakaagaw pansin sa mga kapulisan. So, hinahanap pala nito ang kanyang kasamang senior citizen ng ama at minor de edad na anak. Kaya agad na nag-alok ng tulong ang mga kapulisan, nagdesisyong pansamantalang iwanan ang kanyang 2 anak upang hanapin ang maglolo. Ayan po. Baka may Alzheimer's na ito si lolo. Kadamay pa yung apo. Walang atuluwato biling kinarga ni Police Lieutenant Ruby Ostonal, si AD officer ang sanggol at inabutan naman ng makakain ng isa pang bata
tumulong na rin ang ating kapulisan sa paghahanap at napag-alamang nakauwi na pala ang mga ito. So, lubos ang kagalakan ng puso ng nasabing nanay dahil sa di inaasang tulong ng ating mga kapulisan. Ayan talaga, yung talagang public servant. Isa lamang itong halimbawa na ang ating mga kapulisan ay matulungin at maasahan. Ay sana nga all. Sana naman itong gobyernong aksyon agad. Really? Gobyernong aksyon agad ni Governor Rosal at Mayor Sinon. Binisita ang mga paglalagyan ng bagong pantalan sa Malilipot, Albay. Ayan po. Nakadyan ako sa Malilipot, Albay. Ayan po ang oras ng alas 9:20 pa lang po ngunya na pagkaaga. Sobrang mahalo yun ang oras. Ay maduwang oras pa nga ni ako. So ano kaya ining bagong pantalan na gobyernong aksyon agad ni Governor Rosal at ng Mayor Sinon na binisita nila ang paglalagyan ng bagong pantalan sa Malilipot. Malilipot, Albay, hindi nag-aksaya ng panahon ni Sina Gobernador Noel Rosal at Mayor Sinon Binyas Volante. Ilang araw matapos mapag-utusan ni Gobernador Rosal at Gobernador Joseph Coa ng Catanduanes ang pagpapagawa ng bagong alternate port sa Malilipot, Albay, ay agad binisita nila Governor Noel at Mayor Sinon ang lugar na paglalagyan ng bagong pantalan. Ang bagong pantalan ay magsisilbing daungan. Kasi ang Catanduanes kasi, isla ba ining Catanduanes? Ang aram ko dyan, bago ka makarating ng Catanduanes, ay ka pa talaga magsasakoy. Kaya yan, ang bagong pantalan ay magsisilbing daungan ng mga barkong wala ng lugar na napupuno ng tobacco port, lalo na ang mga barkong pangkargamento. Ang bagong upong gobernador ng Albay at alkalde ng Malilipot ay 3 linggo pa lamang mula nang umupo. From the time na umupo sa new administration, na panakapwesto. Subalit, malayo na ang nararating ng kanilang administrasyon sa pagsilbi sa taong bayan. So, sana lahat ng ating new administrator ay sabi ko nga, may nangyayari kasing porque they are the ones yaon si mayor, yaon si Gabos na mga elected new officials na minsan pag nagdyan ka na sa opisina ninda, sasabihin, lalo pag may dala-dala kang papilis. Bakit minsan sasabihin nila, wala pa si mayor, wala pa si kagawad, wala pa si konsyal, wala pa si mga head office. Tayo namang may mga daradarang mga dokumento na dapat arigluhon ninda, na dapat tilingon ninda o natabangan kita how to produce those documents na kailangan ta. Minsan maghapon ka na naghahalat sa opisina ninda, mayong dumating. So sana man lang on time sila dahil andyan kayo to serve the people, not to serve. Hindi yung tao ang magsisilbi sa inyo. Nandiyan kayo, sumisweldo kayo sa tax ng mga tao na dapat pagsilbihan ninyo.
Dahil kung wala ang komunidad, if we don't have this community, nasaan ba kayo? If there is no people in the Republic of the Philippines, what is the use of president? What is the use of those all politicians that elected by the people? Ayan na, lumalayo tuloy tayo eh. Kasi may narinig kasi ako na naman. Na dapat talaga, once you are elected, dahil man ka, anytime na dulukon ka, o kung time nga ng Sabado at Linggo, na there is no such open offices, ay dapat pag dinulok ka sa harong mo, atubangon mo. Although dapat, pag nasa harong, ay pahingalo mo yan. It is the time na you have to rest from work. But pag nandadyan na yan, kasi there is no such time na maghintay pa, especially if it is between life and death. Ayan po. Dahil ito pagpaabuto na, parang arog yan kaya na nagdulok sa iyo sa imo banggina. Alas 9 na, alas 10 na, kinatok ka. At pagkatapos, manghihiram pala ng pangsaing. Oh, ay may alam nga naman sabihin mo pa yan na, bukas na lang kasi masamang magbigay ng bigas paggabi. Bukas na lang, nanghihiram ka, saan ka pabibili ng bigas mo? Kasi may mga may mga, may mga kasabihan na paggabi daw, wag ka nang magbababa ng bigas at wag ka nang magbalabas ng pera. So, ang kaso nga, alas 9 na, hindi pa naghahaponan yung pamilya. And pumunta sa iyo para mga ilangan ng ilang takal na bigas. Pwede ba sabihin mo yun, wag muna kayong magutom ngayong gabi dahil bukas na kayo kumain at bukas ko kayo bibigyan ng bigas. Is it humanitarian? O ano ba yun? Kaya ay naku. Kasubago nagtanong ako kasubago na ay kasi kagabi yata yun or kanina yatang madaling araw. Na dahil ko lang aram kung it is from San Juan or sa Dasmariñas, Cavite. Basta I will not mention the family. Basta ang nakita ko, ipinakita niya, kitang-kita yung mukha mo, Chong, yung ikaw na magna. Magna sa mga bahay. Ayan, pilit na binubuksan yung main door. Kaya ingat-ingat po tayo mga kakonstituente, mga kamahimanwa, mga tugang, mga kapatid. Kaya ako inis na naman ako kaninang umaga dahil ako nga ang unang nagumigising. Nakita ko na naman yung pintuan going sa kusina. Aywan ko ba, bukas na naman. Hindi properly locked. No. Ngayon itong magna, na magnanaka dyan sa certain, nakamag-anak ko pa dyan sa Baaw. Yun, mga from Baaw sila. I just don't know kung yung pangyayari ay dyan sa Baaw, sa San Juan. Or doon sa ilang anak niya sa Dasmariñas yata, Cavite or what. Basta pilit na binubuksan yung main door. Oh, hello, Daryl Yaumo of Papua New Guinea. Thank you for watching the program, Bicol Connection. This program is a very informative program. But the regular host here is another talent of this radio station. But he is sick, so I am the reliever. But anyway, thank you so much for watching the program. Padagos ko na ilining pilit na binubuksan yung nila, yung main door. Ngayon hindi nabuksan. Hindi po nabuksan. So, ang ginibo, lumipat doon sa ibang bahay. Lumipat doon sa kabilang bahay. Yung kabilang bahay ang nabuksan. So, kung may ibibenta dyan, kung iniman dyan sa San Juan Baaw, ay nangyari. Sigurado kasi ang nakuhanan sila ng cellphone. Dahil ko lang aram, 2 cellphone yata at 1 laptop. And for sure, yung mga magnanakaw na yan, yung mga magna ng bahay, sa mga bahay-bahay, ibibenta yan. So, pag ganyan may ibibintan kayo, lalo walang kumpletong papel,
O, ining mga nangangailangan ng charger, siyempre ining laptop, yung cellphone, dapat kaipuhan ng charger yan. O pag binibintahan kayo ng araw kayan, magduda na kayo. Ang gawin ninyo, ikunin muna ninyo, sabi nyo, mamaya ko nabayaran, kukuha pa ako ng pera. O mamaya ko nababayaran dahil hihingi ako ng pera. And then, i-post na ninyo, hindi yung kung ano-ano ang pinagpo-post ninyo. I-post ninyo para makita ng mga nananakawan. Kilalanin niyang mga gamit na yan, lalo yung laptop. Huwag kayong babaka bibili niyan dahil kayo ang mapapahamak niyan. Pag kayo nasundan kayo niyan, ay kayo ang maiaano niyan, madidimanda. Nagpo-program ako sa Radyo. Nagpo-program ako. Ayan nasabi. Ayan nasabi. Okay, I would like to say hello sa aking mate, si Madam Marlene Arroyo Cervera. Okay, welcome home, my dear. Welcome home. Ayan, kakaway-kaway po siya. Very fresh from sa iyang, medyo nandadalaw-dalaw siya ngunyan kan sa iyang mga kamag-anakan. Just imagine kaya na ano rin sila dahil matagal-tagal ding hindi nakauwi ng ating bayan. Dahil dyan sa COVID-19 na yan. Mabuti nga hindi kasi nalubong ni COVID. And mabuti nga hindi sumama sa iyo si Omicron, Delta Omicron. Kaya ingat-ingat po kita dahil ining si Omicron, ining si Delta Omicron at si COVID-19, ining sa toyang pandemya, ayaw pa kitang bigyan ng normal na buhay. So, ingat-ingat po kita. Kaya ining, swerte kaya ining satmuyang ining si mate, batchmate. Tanakapulis niya na inibanan ni Omicron Delta at dai siya sinalubong ni COVID-19. Kaya ingat-ingat sa lakwatsa. No, aring kita. Ingat-ingat tayo lahat. Tanganing manormal na kita taining sa tuyang buhay, bako pananggan ng normal. Okay, ang tamang oras po, alas 9:36 na po, ngunya na pagkaga, ng July 23, 2022. Okay, bye-bye. Thank you for calling. Okay, si mga naglalaba, magsarampay-sampay na kamuta o umaring marahay-rahay pa ang saldang. Magsampay na. Ayan nga regarding nga duman sa nagnakaw dyan sa actually Marayoga family po yung pinunta nung Magna. Kaya, naku po, ingat-ingat po kita. Baka ang satuyang pintuan. Ayan po, ayan dahil talagang again, good morning to Daryl Yaome Isara of Papua New Guinea. Ening sa kuyang kaibigan na ini talagang pero meaning nagwawatsing pero sa bagay kung nag-i-English po ako, he can understand English talaga. Kung nag-ano kami kayo, nakikwentuhan kami. Pero ang bait-bait po niya, although sabi ko nga, come to Philippines, visit, and I will bring you to all the tourist spots here in the Philippines. Ayabang ko, ano? Diba, Nelson Gaspi was also always present watching the program.
Okay, padagos na raw ining kasalukuyang isinasagawa ng Department of Trade and Industry dito sa Camarines Sur. Provincial Office ang kanilang pangkabuhayan. Puro pangkabuhayan ang pinagpaparaurulayan taligdi. Sa pagbangon at okay, bago rin kita bumangon, mag-commercial muna kita na makahinga ng konti. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Okay, ang tamang oras. Ang tamang oras po alas 9:38 na po ngunya na pagkaaga. Okay, padagos kita digdi sa kasalukuyang isinasagawa ng Department of Trade and Industry na digdi sa Camarines Sur Provincial Office ang kanilang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Livelihood seeding and entrepreneurship. Ito ang talagang kasagsagan na dapat mag-entrepreneur muna kita. We have to focus on entrepreneur. Kaya tama po ining pinagpaparamukna ining mga ginigibukan sa tuyang administration na just imagine ining Department of Trade and Industry na ini DTI ng Camarines Sur na to sponsor. Puro livelihood po ang kaipuhan tangon yan. Saradit lang mo ng mga pagninegosyo pagkakakitaan ng mga saradit mana nangangaipuhan ng small skills ng train ng pagkakakitaan. So, ining livelihood seeding and entrepreneurship development program for the information and communications technology. Ayan po, itong ICT. Information and Communications Technology. Dahil dapat, ayan, naalala ko na naman tuloy. Kasi minsan, naalala ko rin itong sa kuyang kaibigan na pag nagpapatuo, daw siya sa mga apo niya, nagpapartutok doon regarding kaining mga gadgets niya. Dahil siyempre, yung mga katemporary ko po, yung mga mahirap na po kaming turuan. It is better nga that we are still kicking alive. So, tama po ining Information and Communications Technology, Micro Enterprises, ICT, 101 skills training. 101 skills training dito sa Digital Incubation Center. Digital Incubation Center digdi sa Iriga City, ICT Building. Ayan po, digdi po ini sa Iriga City. So sana po, wag lang ining 101 skills training dito sa Digital Incubation Center, Iriga City Building. Dapat ka ini bara-barangay po. Tanganing sa pangangaipungon yan.
sa pangangaipo, talagang not only of all the 36 barangays of Iriga City, 101 lang ining skills training dito sa Digital Incubation Center na yaon po digdi sa likod lang ini ng City Hall. Dapat ini ibara barangay na, especially those na mga non-working, yung mga nasa ALS, na yung mga youth na walang hindi napasok po. So, layunin na ini ng programang ito ng DTI, ng Camarines Sur, na ang magbigay, ang layunin ninyo ay makapagbigay ng pagsasanay at livelihood kits sa mga Irigenyong mayroong micro-enterprise upang matulungan silang magsimula. Layunin ng programang ito ng DTI dito sa Camarines Sur na magbigay, makapagsanay at sa livelihood nabibigyan pa ng livelihood kits sa mga Irigenyong mayroong micro-enterprise na yung mga maliliit lang. Tulungan natin ito dahil minsan ang kakulangan, gustong maraming magnegosyo, gustong maraming matuto. Sabagay, kung kita puro na negosyante, sisay nang sa tuyang mga kliyente. But different kinds of business na lang. Arog ba kaining kabilang sa upang matulungan silang magsimula o muling simulan ang kanilang mga negosyo sa gitna ng pandemya. Dahil we are still under the pandemic. So, kabilang sa mga kit na ipamimigay ang mga portable internet modems. Ano ba yun? Hindi ko alam yun. Kabilang sa mga kit na ipamimigay ang mga portable internet modems, headset na may microphone, HD webcams at adjustable working office chairs. Ayan, ang galing nito. Mag-ano ka nga dito, Sir James? Dahil mamimigay na dahil mga aram ini kabilang sa mga kit madadabila mo ini 101 trainers, mga magdi-training na ini bibigyan ng kit. Ang ipamimigay ay may portable internet modems. Hindi ko aram itong mga ito. May headset na may microphone, HD camera, webcams at adjustable working office chairs. Ito yung ito yata yung upuan na napapataas at iikot-ikot at pag minsan pag walang ginagawa, although ang alam ay talagang nag-seminar o kaya nag-aaral and then paikot-ikot lang, akala mo nakikinig doon sa researcher, yun pala, paikot-ikot lang doon sa rocking chair na yun, yung working office chairs na yun, nagpaparadot ng cellphone. Ayan po. Diba? Ate Sonia Serranilla Briones. Thank you. I miss you, Ate Sonia Serranilla Briones. Ngayon, ini pamimigay na kit ngang ini. Dahil unang-una, at my age, yung mga kakontemporary ko, usually, pag may nagpapaturo daw dun sa mga apo niya, sasabihin, ano ba naman, tanda-tanda mo na, hindi mo pa alam? Ang tanong ko, Ma'am Sonia Serranilla Briones, are you literate when it comes to gadgets? Dahil yung kakwentuhan ko kahapon, yun ang problema namin eh. Yung kachat ko man, it is very easy, my dear. You just touch this one and touch then, you go to Google. Ang apon mo nga yan, okay, go to Google. Dahil minsan yung ginagawa ko rin, I go to Google at nag-Google man ako. But unfortunately, kung ano yung pinagpipindot ko, nawala si Facebook ko, nawala si Hangouts ko. Sabi ko nga na I don't want to, ayaw ko magpag-aralan nyo na ako lang. Kasi minsan, especially ang aking gadgets ay ginagamit ko as a documentation. It is the most important part ng gadgets ko na yung mga documentations ko since na we are a public servant. At ang pangunyan ang pinag-uurulayan, whatever you do, especially when it needs budget para sa government budget, government money, kaipuhan po yan mga
ang documentation po, sus Mariosep, napakatindi. Just imagine yung magpaparabos ka lang, ay magpapa-clean up drive ka lang. Kinakailangan picturean mo muna yung before, during, and after. And after the work, ang mga papilis na gagawin mo, ang maggawa ka ng yung mga payroll, especially yung payroll na pinaggagawa niya na hindi kami naiinis-inis na kami na kawawa naman yung mga gumagawa. Kawawa naman. Pagkatapos, and we are, nag-aaksaya po kami ng gusto ng itong office supplies. Ang mahal baga ng ink ng computer, ang mga bond papers na ginagamit, at duruling na ining mga nag-i-encode. Pagkatapos sasabihin mo, ang isusubmit pala not encoded. Kaya lang handwritten. At yung handwritten pa naman ang daming kaikikan. Ang ginawa nga namin ay Sus Mariosep. Tatalakayin ko ngayon sa susunod na program sa 10 to 11, may regular program na Urulay sa Barangay. So, maganda po ining kasalukuyang isinasagawa ng Department of Trade and Industry, Camarines Sur Provincial Office sa kanilang pagkabuhayan at sa pagbangon at ginhawa. A livelihood seeding and entrepreneurship development program for the information and communications technology. Maganda po ini. Para sa dito sa mga micro enterprises, skills training sa dito sa Digital Incubation Center. Kasi layunin talaga ng programang ito ng DTI na mabigyan ng pagsasanay at livelihood kits ining mga Irigenyo sa Iriga po ini. Micro enterprise upang matulungan silang magsimula ng kahit maliit na negosyo man lang. Pwede yata ini yung mga cellphone repair o kasama na siguro ini dito. So, si Miss Madel Alacar, Provincial ICT Coordinator ng DTI Camsur, ang nagsisilbing trainer kasama si Mr. Bryden Basil Elisan, isang online marketing consultant, founder ng Naga City Guide. Founder ng Naga City Guide. Ano ba itong Naga City Guide? Ito. At may-ari ng NCGI Online Creative Solutions. So, pasalamatan ta po. Maraming salamat po dito sa DTI Camsur na at least nag-i-initiate sila to train. I-training po ining not only the young ones. Kaya lang, ito na nga lang young ones kasi itong mga senior citizens, hindi naman ito magtatrabaho na. Diba, Ate Sonia Serranilla Briones? Eto ngayon, ang hindi makatulog yung mga 4-piece members na ini. According to Yusek, Yusek nga ba ini si Tulfo? Si Erwin Tulfo? Just imagine, ang DSWD hinihintay pa ang final na bilang ng matatanggal at makakasama sa 4-piece sa Camarines Sur. So, the Department of Social Welfare and Development dito sa Bicol is just waiting for the result ng assessment ng National Household Targeting Office sa mga benepisyaryo sa mga nang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, which is the 4-piece authored by our very own Senator Laila De Lima. So, sa panayam kay 4-piece Division Chief
DSWD Bicol, si Priscilla Saladaga. Sinabing 125,000. Ayan, just imagine, marami. Bicol lang yun. 125,000 ang 4-piece beneficiaries o 52% ng kabuuang bilang sa Bicol Region. But anyway, Bicol Region is 6 provinces and ang sinasabing 125,000 na matatanggal sa 4-piece beneficiaries ay kadakol ka to. Dapat man ang mga matanggal ay yung totoo na talagang nag-improve na yung family situation nila. Ang family data nila ay okay na. At yung wala nga yung bahay na talagang isang pitik lang ay magigiba na. Tama lang po yun na dapat there must always have a thorough inspection po sa mga pamilyang tatanggalin. Dapat ang evaluation kayan, tutukan ng gusto, mayong kinikilingan, wayong tinititigan, walang tinitingnan. They must be fair and tanggal sa pagtanggal nitong mga 4-piece beneficiaries na ini. So, oras na lumabas ngayong huling linggo ng Hulyo, the last week of July, pag lumabas na po ining resulta nitong taranggalan sa 4-piece, di kaya unang linggo ng Agosto, makikita kung ilan. Makikita nila kung ilan talaga ang mga gagraduate na at maaalis na. Maaalis na sa mga makakakuha ng ayuda sa ilalim ng naturang programa. Ina-assist kung nabago na ang estado ng buhay, ayan ang sinasabi ko. There must be a thorough assessment or thorough assessment kaning mga 4-piece members na ini na kung talagang umasenso na sila, yung bahay nagkaroon na ng husay, although maliit lang, and yung iba ay nagtapos na sa pag-aaral, nakapagtatrabaho na, at yung iba nakapag-abroad na. Yun ang dapat tingnan dyan. Tamang assessment po kung nabago na ang estado ng buhay, ang mga mababakanting slots na siyang, ay marami na pong magbabakante dyan. And there are so many beneficiaries waiting. Ibibigay doon sa mga magiging bagong miyembro. Dapat dito unahin, ang dami, sa amin lang marami. Byuda na siya, may 4 na anak na kaliliitan pa. Kasi bago magpandemya, naiwan ng kanyang asawa, na aksidente, namatay, buntis pa naman. So, pagpupunto pa ni Saladaga, noon pa man, bawat 3 taon ay magkakaroon ng listahan. Dapat lang po, every 3 years po yun. Dahil hindi ko lang alam po, sana nga po every 3 years ang inspection and ang evaluation ng kaining mga beneficiaries kaining 4-piece na ini. Sa mga mananatili, ipinapaalam na gamitin ang cash grant. Gamitin ang cash grant sa tama, sundin ang mga kondisyon, i-monitor ng todo, thorough monitoring. Ito ng kagawaran ng pakikipag-ugnayan sa Department of Education at Department of Health. Titingnan. Tinititigan, wag tinititigan, ibang tinititigan sa tinitingnan. Kung maayos ang grado ng bata at hindi laging absent sa klase. Kung buntis naman ang grante, dapat nagpapa-check up at hindi nanganganak sa bahay o sa hilo. So, maraming guidance ining 4-piece na ini. Sa ilalim ng 4-piece law, nakasaad na ang pantawid pamilya, household, ay maaaring manatili hanggang sa 7 taon lang. Okay, kasi how if yung mga nag-grant nito ay hindi pa nga nag-aaral yung mga bata? O siyempre, ay yung grade 1 to grade 6, ay how many years na yun? Bago naman makapasok sa grade 6, ay bago naman makapasok sa grade 1, ay talaga namang ano pa yun, ilang taon. So, if that is the case, if this is the case na 7 taon lang, halimbawa yung mga beneficiaries, yung anak, ay 5 taon pa lang o 3 taon, o mag-grade 1 yan after 6 or 7 years old. O kapag grade 1,
ano yun, grade 1 eh, ilang taon na yon? Almost 6 to 7 years pagdating ng high school, which is needed na talaga ining ayuda, kaining 4-piece na ini, wala na. Ayan po, ang tamang oras po, 5 minutos bago mag-alas 10 at magpapaalam na kita sa programang Bicol Connection ni Karundang ka Joey Abanalim. Pero pag ako ang nakaupo digdi, Bicol Connection po ini ni Kagawad Elma de Lima Gaspe. Ako ang yaon digdi. Ambis. Ano ba yan? Sa tuya po mga nakaibanan, si Technical Son, si Sir Jamis Toriano Oco. Sa information po si Tony Matic Saison. And of course, siya man po duman sa transmitter si Joanners de Villa. And of course, si Aldrin Orlanda. At siyempre, Mayo pong dahil po nabilog ang Bicol Connection ngunyan kung Mayo na nagtukaw din. Reliever ni Karondang Joey Abanalim. Mayo pong iba kung di si Elma, si Kagawad Elma de Lima Gaspe. Nagsasabing thank you, pero dahil po kamo magrali dyan. Mabalik lang ako after ilang minuto. Madiretso kita sa programang may regular program Urulay sa Barangay. Of course, ni Kagawad Elma de Lima Gaspe. So, ang masunod man sa kukayan after Urulay, masunod po si Ruth Cornelio. So, ayan na po. Balik po kita sa ano ba yan? So, thank you sa mga nagwa-watching via live streaming. Ayan po, may hindi ako nabati. Hello to Josephine Cabogos Buhol. Batiin ko na lang kayo sa atin pagtukaw ko uli sa Orolay sa barangay. Don't go away. Stay lang kayo dyan. At sa mga naginan nyo po sa Transistor Radio, maraming salamat po sa inyo. Thank you and God bless us all.